yang kaya dunia na inad niya Allah subhanahu wa ta'ala adna po na niya na adna kapasanian. Dito sebab atan dan tanu kagi yang kaya katataw tanong siya kaya dunia nagi na matagi sagad ikaw mabuso ka sa minatan tanong yang kaya dunia manag yung kunto sa kapataling magtanong kapatay. Sebab sa dita doon katawa di kapataling magtanong kapatay anto nagui anto na ulan anto na kaguni kapataling magtanong kapatay mga pagayagon. So Allah subhanahu wa ta'ala napiyak isabutan niya kita asulangon kaya man sukal sa niwa may tumalakad ng Allah subhanahu wa ta'ala napalapalin pakasagad sa kapatay mga pagayagon nagpagadatan yuti pa man na mamimikiran tanong sabab sa dito doon katawan ni kapataling magtanong ang kaya kapatay. Di tanong po kagigawin sa tanong ng mabagang tanong. Di tanong po kagigawin sa tanong ng sakit tanong. Kaso Allah subhanahu wa ta'ala at tibulog ang pagkikuan niyan sa niwa. Sukad niyan. Tibulog ang pagkitungo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sukad niya na manusia na mapulo na doon mga pagayakan nagipagadatan. Ito'y sabab ay masakitin sa ginawa na may makataling magtaluso kapatay na dito na makasasangok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagito'y pamana dito di kami mikiran na iyang daman ay pamanakatagon tanong sa widakan akataring Allah subhanahu wa ta'ala siya kumaamal tanong mga upya katagon tanong sa widakan lang daman ay kasi patanong siya kumasabay ang tanong mga pagmiyakar pagina ni malahi pag-isa Allah subhanahu wa ta'ala sa aluhan mo sukat tugumpia si sagad dunia nakatawang tanaw si kumpia dari Allah subhanahu wa ta'ala si bagong Islam nagbuti ang laman ay makatubat tanong si Allah subhanahu wa ta'ala wala lamat tanong kasi si talab si sagad dunia dingan na ng mga tao si sagad na kublo na dingan si Allah subhanahu wa ta'ala ang makaputo si sagad dunia kadang dapat ilang dingan na ugas kasi lubok na suya man nila mga amal na mga pipya way no gate na binagay ng tubig Allah subhanahu wa ta'ala nasaktan na sisita na sa kaya niya nagti pakadakal tanong sa taubat tanong si Allah subhanahu wa ta'ala ando man ikatagon tanong sa widakan katawag tanong Allah subhanahu wa ta'ala ando man ikatagon tanong sa widakan ang makataubat tanong si Allah subhanahu wa ta'ala